Hi guys! Sa lahat. Subscribe sa channel ko. Hi Aprillicious! Ginagawa mo! Hi Aprillicious! Welcome back to my channel. So today we're going to make a makeup again. But this time we're going to do this. And we're going to use ang gagawin kong makeup ay si 𝓣𝓻𝓪𝓷𝓼𝓮𝓵𝓯. Please subscribe to her channel. And kasi mahilig din ako ng mga 90s and I recommend to subscribe her kung katulad tayo ng mga likes. So, let's continue to the video. Very exciting and exciting. Galang na lang. Sobrang kinakabahan. Sobrang luma na nitong mga product na to. Mula nung elementary, junior high school, senior high school, graduations, ganyan. Ito na yung ginagamit namin. So, we're going to make this and let's start. Kaya nga, mama ko. So, naisip ko na mag-90s makeup tayo. So, yun guys. Hindi ko na-record. I'm sorry. I'm really sorry. Akala ko nag-record siya. I'm sorry. So, yun. Tinry ko siya. Naghanap ako ng shade. Bale, yan yun. Yung unang shade na nilagay ko. Naghanap ako ng kulay na mas kapantay ng kulay ko. And napili ko itong pangalawa. From Idol. Kasi hindi ko siya makita. So, yun. Nilagay ko siya dito. Sa upper. More likely sa buong edit. Pagkatapos nun, kasi nga sabi nga, sa mga 90s, more likely they use neutral color. Ito siya. Eyeshadow powder from Caroline. Is this eyeliner? Nilalagay ko na siya. Actually, doon ko nalaman hindi pa rin nag-record. So, ayan. I'm going to use the Angelic Q. It's the ANGELIQUE. Ayun yung pangalan niya. Shade Black eyeliner. An eyeliner Angelic shade black. Okay. Nung nilalagay ko siya, actually, natry ko na kasi. So, ayun. Nung nilalagay ko siya, medyo light lang yung kulay niya, which is good. Kasi nga, sabi ni 𝓣𝓻𝓪𝓷𝓼𝓮𝓵𝓯 na yung eyeliner from 90s ay ginagawa lang siyang parang dimension. So, kapag sobrang kapal mo eyeliner, biniblend nila ulit yung eyeshadow na nilagay nila. The thing is, ito lang yung meron sa mama. Yung black na eyeshadow powder. Tapos, black din gagamitin ko na eyeliner. So, kasi hindi pa siya ganun kakapal, which is good. Pero, mahirap i-apply. Kasi sobrang hindi mo siya makita. Tsaka, hindi siya agad nalalagay. Kita niyo ba yung difference? I guess na. So, yan. Hanggang ganyan lang. Hindi siya masyado makita. Like, what tayo? Yan, nakikita pa rin siya. Yun o, nakikita niyo. Siguro dahil nandito sa eyeshadow kaya di siya mapansin. May dalawang eyeliner si mama. Yung isa, wala nang takip. At magkaiba ng kulay. Yung walang takip, ito yung brown. Yung may takip, black. Ito naman ay color browned. Is from Naked. Na lang gagamitin natin. Sa mga 90s daw, sobrang nipis ng kanilang eyebrows. Kaya, kung nakikita niyo yung magulang niyo na manipis, dahil ayun yung uso dati. Madali siyang malagay. Bihira lang makahanap ng mga ganitong makeup. So, we're just gonna use this brush from the eyeliner. Then,
blend it. Kung napapansin nyo, inuuna ko muna sila lagyan yung both side bago ako mag-blend. Oh, cool. Ganda, diba? Ang ganda ng kulay niya. So, yan. Nakikita niyo naman. Ito, mas mataray ito. Ito, hindi ka mataray. Hindi ako marunong. Next is this mascara. Simply Pretty from Avon. Darling, my heart was yours. Build Your Makeup Press Powder. She's gonna powder it, My heart is I'm just gonna use this spread from Avon. Kailangan na medyo dark and I think this is it. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게
알겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘기를 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 So, thank you for watching guys and see you in my next video tomorrow. Please subscribe to my channel. If hindi ka pa subscribe ka na and click that notification bell for more videos. And don't forget, I upload every Thursday, Friday, and sometimes Saturday pag sinisipag ako. And of course, on Sunday.